Hello guys, share ko lang sa inyo ang recent hack na pwede niyong subukan para mabawasan ang convenience fee sa mga e-wallet, banking at financial mobile payment apps natin dito sa Pinas. This time, may tuturo ko kung paano mag-cash in sa Shopee Pay via Palawan Payment Center. Dito kasi sa Nagasin TV ko, napansin ko, ang dami Palawan Payment Centers kaya super convenient talaga. Reminder lang may validity ang generated details. 2 days lang bago mag-expire kaya huwag mo nang patagalin. Step 1. Open nyo ang Shopee app tapos punta tayo sa Me page sa baba. Step 2. Makikita nyo dyan yung Shopee Pay icon sa gitna. Tap natin yan, din piliin Cash In. Step 3. Dito makikita nyo ang iba't ibang options para mag-deposit. Nyo lang kung alin ang pinaka-comfortable kayo. For this tutorial, piliin natin ang Palawan Pawn Shop. After nyan, lalabas ang transaction details. Make sure to screenshot dahil nandyan ang reference number na gagamitin natin sa Palawan. Yun, dapat mag-reflect lang kagad. Pag na-screenshot mo na yung details kanina, pwede ka na mag-exit sa app. Mag-check mo rin sa status sa transaction history. Usually, pending pa yan hanggat hindi mo pa napaprocess sa Palawan. Cash in tayo sa pinakamalapit na Palawan Pawn Shop. Usually, ginagawa ko ito. Break time, mabilis lang naman ang transaction. Balikan natin yung screenshot ng cash in details, ipakita sa counter, tapos once mabigyan ka ng transaction slip, double check lahat ng info. Mahina ang data sa loob. Labas muna tayo para i-check. At ayun. Yan, loading. Loading muna. At ayun, pumasok na. Ngayon, meron ng laman ng ating Shopee Pay. Ang tinutukoy kong less convenience fee sa pag-transfer ng funds, buy loads or pay bills ay ang pagkakaroon ng Maribank, dating Cbank. Dito, ini-inputan natin yung ita-transfer na amount, then transfer, magre-reflect lang yan kagad. Yan, pumasok na sa Maribank yung fund natin. Ngayon, magbabayad na tayo ng bills. Yan, select nyo ang pay bills, hanapin nyo yung babayaran yung bills. Last time nagbayad ako sa PLDT, wala siyang convenience fee kaya kala ko libre. Sa Kasureco or sa kuryente dito sa Naga, may 10 pesos convenience fee. Pag meron na kayong Maribank or yung dating Cbank, meron siyang 15 na libre na transaction na pag-transfer sa iba-ibang platform. Nare-reset siya every Monday, kaya dito yung sinasabi kong ma-unlock nyo or babawasan yung mga convenience fee sa paggamit ng mga e-wallets. Basta! Iba-iba ang convenience fee kada bill. Dito kasi meron 10 pesos.